Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB. At nagbabalik po ang galing UPLB na nakaharang yung mayo <laughs> <UPLB. laughs> sa Raja DZLB. Ang tinig ng kauluran ng oras po natin, mga ginoo at binibini. Dalawang <coughs> minuto makalipas po Alas stress ng hapon. Maulan po ang panahon. Ano kayo masarap na merienda ngayon? Na naman, no? merienda ang hanap. Katulad ng mga nakatutok sa ating programa, tanong natin kay Emmy Marie Maribeles. Ano bang masarap na merienda ngayong mga oras na ito? Si Gabriel Valendo. Ayan, intern natin ito ha. From Laguna University. Si uh, Ate Aiki Wallet. Nakatutok din sa atin. Si Rovi Del Rosario. Si Jessel Mahadilia at ang nag-iisang si Sir Goons, Rogelio Andrada II ng College of Forestry and Natural Resources ay nakikinig din po sa atin ngayon live Uy, ito, lagi natin itong batchmate si Ma'am Lourdes Bantilan nakatutok po mula sa Malanday National High School, Marikina ang host daw po ng 2023 Palarong Pambansa Speaking of Palarong Pambansa tama ba ang, uh, ang overall champ ay ang Calabarzon? Tama ata, no? Correct nyo ako, ha? Ayan, congratulations po. At maraming salamat sa pagtutok po sa ating programa. At kasama rin natin ngayon, mula po sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension, ang Fresh na Fresh, na si Har. Fresh, kamusta? Fresh, kamusta? Har, kamusta? Ayan. Ah, magandang hapon, Kuya RJ. At magandang hapon sa inyong lahat. Actually, kamusta ba? Kasi yung kahapon, saka nung isang araw, parang buong brownout sa buong campus. Oo nga no, Pumasok RJ. ba kayo? Opo, oh, pumasok kami Talaga kasi naman, may no? genset sa, sa main live. Ayan, Sinasabi sa mo lang niya kasi nagkikinig si Vici Pumasok nga <laughs> kayo? Pumasok. Talaga nandun naman. din po si Vice kaya wow. nandun din kami. <laughs> <laughs> yeah. Ayun pala ang dahilan <laughs> Hindi, Joke lang uh, yeah. Oo oh, nga no Ang hirap din pala Ng gano'n no, no? Okay. Hindi oh, ka makakilos At makagalaw Pero Kanina in ito Harad Nag-inform din sila Sir Bax no V.C. Bax mm -hmm. Paras At si Chancellor uh, Yun nga Medyo nagka-problem Sa linya ng kuryente Pero meron naman Ginagawang uh, paraan Ating university Para ma-address na siya Kasi yung linya daw na kuryente natin ay medyo luma na hmm. pero meron ang bagong linya na pagkukuhanan nito so yun yung ating si check with Meralco anyway har kamusta, kamusta naman kamusta naman ang buhay-buhay natin dyan? actually may isa po akong babanggitin kasi oh, oh. ngayon sa UPLB Program for Zoonotic Diseases ay meron pong ginaganap na symposium ito ay ah, okay. first ever symposium nila na face to face since sila no, ay na-establish nung March 2021 so ngayon ginaganap siya sa NCAS auditorium Uh, ang title nun is Pagsumahin, an Interdisciplinary Discussion on Addressing Zoonotic Diseases here in the Philippines. Actually, si Doc Elaine po ay um, Division uh, Leader ng uh, Communication and Knowledge Management Divi Division. And si Doc Remil Galay and si Doc uh, Emilia Lasica Ternura yung uh, Program Director OIC mm -hmm. ng program na to. Yon. So kung may chance pa kayo na makahabol kasi may mga speakers Hang po, yan. hanggang 5 naman Ayan, yung program. Pwede pwede pa. Pwede pang humabol kasi iba-iba po yung kanilang Pero mga Pero in person to. Opo, well, ah, okay. face to face. Meron silang mga experts and speakers mula sa iba't ibang organizations mm -hmm. and universities. Hoy nako baka magal sa yung mga taga-casa kasi yung NCAS hindi na siya new <laughs> diba? Parang college pa ako, new-end oh, cast na siya. Eh. Cast-only na siya, cast-auditorium. Cast-auditorium <laughs> na siya. So, okay. Pwede na tayong dumako Kuya RJ sure. sa ating uh, interview ngayong hapon. Mm -hmm. so Ang in-interview namin ay isang uh, DOSTP card funded na project and uh, usapang uh, mechanization naman ito dahil okay. sila ay uh, nag-assess ng mga equipment, mga facilities na ginagamit po sa ating agriculture sector ng ating mga magsasaka and mas malalaman pa natin kung para saan ba yung kanilang mga na data at anong magiging implication nito para sa sector ng agrikultura dito sa Pilipinas. So, aking in-interview ang University Researcher 2 at Study Leader ng uh, M3DAS project o Mechanization Resource Mapping, Monitoring and Data Analysis System na si Engineer Mary Grace R. Pagatpatan. Panoorin po natin ang aking naging uh, interview kay Engineer Grace. Ayan, maulang hapon po sa inyong lahat at dito sa ating episode ngayon ng Tuklas UPLB ay inanyayahan natin ang isa sa mga members ng team na nag-work sa project na titled Mechanization Resource Mapping, Monitoring and Data Analysis System o mas kilala bilang M3DAS. At ipinapakilala ko po sa inyong lahat ngayong hapon ang University Researcher 2 mula sa Institute of Agricultural and Biosystems Engineering ng College of Engineering Engineering and uh, Agro-Industrial Technology o SEAT, sa Engineer Mary Grace R. Pagatpatan. Magandang hapon, uh, Engineer Grace, at welcome po sa Tuklas UPLB. Kamusta po kayo, ma'am? Magandang hapon din po at talagang maulan nga po ngayon, no? Tako na po tayo doon sa pinaka gist talaga ng ating interview ngayon hapon. So gusto po sana naming malaman kung uh, tungkol ba talaga saan yung itong uh, project nyo na M.E.T.A.S.? So actually yung ibig sabihin no M3das ay yung title which is the mechanization resource mapping monitoring and data analysis system. So ngayon nasa enhancement phase na kami kung saan ito na yung phase 3 ng atin uh, project. So it started way back in 2017 pa. So sa ngayon, tuloy-tuloy yung project natin. Ang layunin ng project is to actually help no, yung sa pagpaplano, pag-implementa, pag-monitor, at yung pag-analyze ng data na kakailanganin ng ating mga uh, government planners para sa ating mechanization management programs no, ng government natin. So ang ginagawa natin is survey natin yung iba't ibang machines at implements or attachments na ginagamit sa mga farming operations. So gini natin sila, yung mga machines at implements, at bibigyan natin ng yung mga unique QR codes. So inaalam natin dito, during the survey, na alam natin lahat ng necessary na specifications, yung mga kakailanganin natin, para malaman yung tunay na mechanization status na ating bansa. So sa ngayon, nakafocus tayo sa pag-survey ng machines at implements para sa sugarcane. At sa loob ng tatlong taon, uh, tayo. Hopefully, matapos natin no, na masurvey yung mga machines at implements uh, sa year one, sa Negros Oriental, Negros Occidental, or Mock City. Then sa year two, sa Bukidnon, Davao del Sur, uh, Cotabato. And then sa year three, we have the Cagayan, Tarlac, and the Pampanga provinces. Siguro yung sa uh, mga nauna nyo pong nabanggit na lugar, ito po ba ay sila lang po for now dito sa project pero yung end of end goal natin ay sa buong Pilipinas din talaga. Regarding naman sa mga sites, no? Uh so for now yun uh, actually mga mill districts ito kasi we are focusing on the sugarcane crop. So iba't ibang hmm. uh yung mga mill districts natin ay nasa mostly nasa parte na halos ng Negros, no? So, kaya yun yung nasa year one natin, sa Negros Oriental at Negros Occidental. Ando doon kasi halos lahat ng mga mill districts natin, kaya yun yung inuna namin. Pero eventually, lahat ng mga provinces na mga binanggit ko, doon tayo mayroong mga sugar mill districts. Ma'am, uh, matanong ko na lang din po, bakit po yung unang crop na pinag-focusan po nitong project ay sugarcane? Or uh, bukod po sa sugarcane, meron pa po ba tayong ibang crops na inaay for this project? So actually, noong year, yung phase 1 ng M3DAS, uh, nagtry tayong mag-survey ng uh, corn, rice, sugarcane, and yung mga sa fishery sector. However, no phase 2 ang sabi ng DOST, let us focus on the sugar, sugar cane crop. And then eventually nakipag-collaborate kami with the Sugar Regulatory Administration and since na nagustuhan naman nila yung proyekto at sa tingin nila talaga makakatulong ito sa kanilang mechanization program. So, ang naging pilot test namin for pilot crop namin for the testing ng ating system ay yung sugar cane. May proseso po ba tayong uh, sinusundan dun sa pagsusurvey? Baka po pwedeng i-walk through nyo din kami kung paano po nangyayari yung surveying po na iyon. Ah, okay. So actually, we have ano, tatlong components kasi yung ating m 3 system. We have the web-based app, web-based survey app, web database, at yung web map. So yung ating web-based survey app, ito yung gagamitin ng ating mga enumerators sa bawat mail districts sa pag-survey ng ating mga machines at implements. So dahil nga paperless na ito dahil app ang ating gagamitin para sa pag-survey, madali na lang yung pagkuha ng data at pag-update as well. So ano ba yung mga tinatanong natin dito sa ating uh, web-based app? So tinatanong natin una yung mga specifications ng machine. Isa 'yon or, or ng ating implements, gaano ba siya katagal ginagamit? ah, uh, ah, uh, yung mga field operations, saan siya ginagamit, yung ating mga implements, tapos yung mga specifications, brand, ah, uh, uh, yung HP ng ating tractor, kung ano pa ba, yung mga sa implements naman, yung mga, uh, ano yung size ng mga disk natin, yung mga iba't-ibang specifications na kakailanganin natin para dun sa ating mga magiging data na i-analyze. Isa pa dito yung ano um kung functional pa rin ba yung ating mga tractors or kung functional siya bakit hindi siya ginagamit. 20 minutes yung survey, no? 20 minutes yung survey na pagsusurvey natin using the web-based survey app. And uh, gusto kasi nating alamin kung ano ba talaga yung uh, mga pangangailangan at magiging pangangailangan pa ng ating mga farmers no through the through knowing kung ano yung mechanization status ng ating uh, ng ating mga machines and implements na nasa field so uh, maam bukod dito dun sa web based app pwede din po ba malaman yung iba pang components ng uh, project so from the data po na na-generate nage yun yung part po ng resource natin. Hmm. So ano na po yung asunod po na phases or components ng project. So once we know na yung ano no? so na survey na natin after nating ma-survey yung ating uh mga machines and implements na nasa field or nasa garage, uh we will now uh proceed to collecting the data the data sa ating web database. So lahat ng mga uh, na-collect uh, nakuha nating data or na-acquire nating data through the app we will be sending it to our web database. So yung web database natin, mag, naglalaman ito ng lahat na nakutin. Uh, however, this is only for authorized users kasi syempre may mga sensitive information din tayo dito. So it's very secured and uh, hindi, hindi kung sino-sino lang yung makaka- nakaka-access nito. So, yung data na nakuha natin doon will be analyzed and then will be will be available for public viewing through naman the web map, which is uh, composed of uh, different thematic maps for public viewing, which is uh, nandoon yung data natin about the machines, yung mga important or yung mga necessary data about the machines, yung geotag nila, yung coordinates, kung nasaan nga ba ito, ang mga ito. Uh, Siguro, mabuti na din na ma-emphasize natin kung gano'n ano nga po ba talaga um, kahalaga yung mechanization at kung bakit po kailangan na mag-resource mapping tayo dun sa ating um, mga um, kagamitan and implements po uh, in relation dun sa pagpapaunlad po ng sector ng agriculture dito sa Pilipinas. Okay, so gusto lang sana namin ma-emphasize yung need natin for geotagging or yung analysis using the GIS and continuous data acquisition na usually wala yung ating mga government offices. And then through the data analysis mas magiging maayos yung pag-implement ng ating mga policies para sa agrikultura. And for example, yung maayos na pamamahagi ng mga machine stores, yung mga implements natin, based na meron na tayong basis which is yung data na ma-acquire natin through MPDAS so that we can also address yung mga machine suitability problems, availability ng mga machines or implements natin, yung mga machine requirements in particular areas. And part na rin nito, sinurvey na rin namin pati yung mga privately owned machines and implements, which is usually not part ng data ng ating mga sa government, lalo na sa planning, which we think is also crucial that so that we can actually know the actual mechanization status na ating pansin. Ay, meron pa po bang mga ibang parts ng inyong project kung saan directly involved ang ating mga farmers po? I think uh, directly involved sila when it comes during the survey lang. Tapos, dahil sila naman yung magiging beneficiary eventually ng mga programs and policies na gagawin through the data survey. So, yun yung pinaka, uh, involvement talaga nila. Yung malaman kung ano yung current status ng mga, yung iba yung sa mga cooperatives, si mga binibigay ng machines, and kung ano ba yung farming operations, kung ga, yung field capacity, uh, ano ba yung, gano'n ba, gano ba gano katagal na yung mga machines na ginagamit nila. Actually, nakaka, nakakagulat na yung iba 20 years, 25 years na pala nilang ginagamit ang kanilang mga tractors. Parang kailangan na ba natin itong palitan? Wala silang ay wala I mean dahil nga iba yung I mean hindi sila lalo ni mga privately privately owned uh, machines and implements. Sobrang tagal na nilang ginagamit ang kanilang mga machines and implements and sometimes we think na baka kailangan din nila ng tulong no na mapalitan ng kanilang mga ginagamit to enhance or to improve their productivity kasi ang mechanization kasi is really helpful para ma-increase natin yung productivity ng ating mga yield yung mga mga tanim natin however kung uh, hindi natin makita kung ano na ba talaga yung status ng mechanization sa bansa uh, is it really kumbaga sinasabi natin na ito na yung HP per hectare natin no pero ito pa talaga is connected to productivity marami nga tayong tractors na pinapamigay minsan pero uh, nagagamit ba ito ng maayos ginagamit ba nagagamit pa rin ba ito yung mga implements na ipinapamigay natin uh, yung mga implements na ipinapamigay, talaga bang kailangan ito ng ating mga farmers or hindi? Kaya ang nabanggit ko kanina yung tungkol sa pag-address natin ng machine suitability problems, kung saan minsan nag nagkakanda kulang ng ating mga machines no at saka implements, lalo na kapag harvest season. Hindi nila alam saan ba tayo pwedeng humiram. Kasi wala tayong data for that. I mean, ganun kahalaga na yung data na ma natin uh from the machines and implements that we are surveying and that's uh 'yun yung kailangan natin during the policy making during the implementing programs and even the monitoring ng ating mga programa para sa mga magsasaka ano ba talaga ang tunay nilang kailangan ayon So makikita nga po natin ma'am na yung ang klase ng information ko ang pwede nating ma-harness doon sa ating uh, mga um, stakeholders na kailangan po nila as basis doon sa mga policies and sa mga decisions po nila when it comes to yung mga farming operations po nila. So ma'am from this point, um, ano po kaya yung mga susunod na hakbang ng M3 DAS project naman para um, hopefully ma-implement din yung inyong mga outputs and mga tools po sa buong Pilipinas? Ah, okay. So since meron na tayong data na na-acquire and we wanted to continuously uh, have that data, no, mag-acquire ng data for analysis, monitoring, and management na rin we want to use uh we want to do that through the m3das no na, as a tool for for the survey and for the data collection and analysis and so sabi ko nga kanina meron tayong QR code for every machine and implement survey so ang updating nito ay madali na lang so pwede mo na lang siyang i-update na din uh, through the app so uh hindi, hindi yung data natin ay hindi nagiging obsolete no? So, laging fresh or updated lagi ang ating data na kailanganin natin for our planning. Which is which was very hard before talaga. Lalo na kapag ang pagsusurvey natin ay using pen and paper, no? pag encode pa ang hirap na. And we were also in talks with BAFE for expanding uh, the system to other crops and even the facilities pag usapan din before yung mga facilities na baka yung mga post-harvest facilities, imapan na rin natin para malaman natin asaan ba pupunta ang mga tao, asaan ba sila mangkutira. And hopefully, yung mga proposed mechanization policies natin from the data analyzed will provide an appreciation no, para sa ating mga agencies para ma-recognize nila. Ano ba yung na ma-recognize nila yung use at yung importance ng ating entry task para mas ma-encourage sila na i-adapt yung system natin. Kasi it's really for the benefit of our uh, farmers, no? Para matulungan sila. Ano ba talaga yung tunay nilang kailangan? Sana nga po ay makita natin na mag-escalate pa at mapalawig natin yung uh, implementation nitong M3DAS sa buong Pilipinas. Kagaya ng nabanggit ko, Kuya RJ, mm -hmm. yung project nila na M3DAS ay funded nga ng DOST Picard. At si Engineer uh, Grace Pagatpatan ay na-interview namin on behalf ng kanilang project leader and mga kasama din sa project na si uh, Engineer Alexis Del Rosario, siya po yung project leader. At okay. kasama ni Engineer Grace Pagatpatan ay ang study leader din na si Engineer Marifez Santiago and yung kanilang mga researchers, sila Jenny Lachica. Pat Hoson, Richmond Bautista, at meron pa daw silang isang bagong papasok na researcher. So maganda din yun para din sa tuloy-tuloy na pag-aaral nila dun sa kanilang project. And ang kanilang uh, former uh, study leader na ngayon ay project consultant na, na si Engineer Jose de Ramos. So muli po ay maraming salamat sa MD das team para sa pagpapaunlad na ma-feature sa Talk Class UPLB. Ayun. Uh, so ibig sabihin yung project ay ongoing pa. No? Opo, ongoing pa, ayun. And uh, yung tumatak talaga sa akin dun sa interview is kung gaano ka important na ma-locate natin kung nasan yung mga uh, kagamitan, mga equipment, mga uh, tractor and yung mga implements na kinakabit natin doon sa mga sasakyan or facilities na yun kasi yun talaga yung kailangan ngayon sa Uh, sa status ng agriculture natin na talagang mas scale up siya para mas maging productive yung ating mga magsasaka and meron talagang mga common facilities na suportado ng government sila yung nag assist sa mga farmers natin para meron din talagang uh, parang boost don sa kanilang productivity so para ano din siya no parang nag-inventory ka mm -hmm. no ng mga teknolohiya at mm -hmm. mga gamit equipment mm -hmm. na na para po sa mga farmers mm -hmm. natin kasi minsan hindi rin alam ng Ah, meron pala kami ganitong facility or technology mm -hmm. na available na sa kanilang municipality pero hindi accessible mm -hmm. dahil hindi sila informed about it. So maganda yan yung ganyang project at uh, makita rin din natin yung distribution mm -hmm. ibang lugar baka mamaya walang... Uh, Uh, mga gamit no or technology mm -hmm. for aiding sa agriculture technology at yung sa iba naman ay buhos so para maging equitable at na distribute itong mga uh, biyaya or blessing para sa ating mga farmers so, okay may mga ilang paalala ba kayo dyan sa Office of the Vice ah. Chancellor for Research and Extension ayan. sa ngayon po ay wala namang bagong announcement dahil katatapos lang nung RSR season ayan oh. makakapahinga na ulit tayo talaga ba <laughs> really pero dapat ano lagi talagang nag Uh, update tayo personally ng ating mga records. Kasi kung nabalitaan nyo po nung nakaraan nilabas, yung output reporting system din mm. ng UPLB. So, uh, sa future, doon na natin talaga tuloy-tuloy na i-upload yung ating mga accomplishments, mga projects para din ma-monitor ng maayos ice and matrack natin yung ating productivity as uh, staff and employees ng UPLB. Well, kanina sa University Council, uh, bilanggit ni VC ang inyong mga A4 uh, sa tukla <laughs> sa UPLB. Na-segment po natin sa galing UPLB. At yung mo, Har, no, yung mga um, Paano ba ang term na ginamit mo? Mga information systems po mm -hmm. natin 'yan. Kagaya ng M3DAS. O oh, yun po ay sa sector ng agriculture talagang ginagamit nila yung GIS. Ina-harness nila yung um, benefits or advantage ng tool na 'yon para mas mapadali sa atin na mag-manage ng data and information. Kagaya ng efforts natin dito sa university. Ayun. Okay, Hart Thank you very much Ati, mga sa ating makasamahan uh, sa OBCRE. Uh, nagpresent kasi si BCNL Bantayan kanina ng mga accomplishment ng inyong opisina sa si University Council Oh speaking of uh mga balita ay uh, pinopromote pa rin po namin ang uh, isang uh, programa na handog sa atin ng mga interns mula sa College of Devcom. Ito nga po yung kwentong sablay na mapapanood. Hinahanap ko yung pubmat na yan sa shared Hindi ko matagpuan. Ayan, every ano uh, yan, uh, Mondays and Thursdays, I think meron pa silang 2 to 3 episodes uh, tungkol sa mga kwento ng uh, ikangay akala mo ay sablay ngunit kwentong tagumpay dahil ito pong mga tinatampok sa programang ito ay mga magtatapos ngayon pong darating na graduation sa UPLB napaka-inspiring at talagang maam ma um, aasa ma ka at magkakaroon ka ng pag-asa na magtapos din kung ikaw man ay nahihirapan sa buhay tulad ni Christopher Kalamlam na sumisinghot hot ng inhaler mula Thailand na pasalubong ni Polly na mamaya makasama natin dahil meron tayong inter interview na live no tatambay mula sa UPLB College of Veterinary Medicine pero bago 'yan inaanyayahan po namin kayo bukas hopefully maganda na po yung panahon dahil meron po tayong UPLB Saturday Bazaar ay ano? six batch na po yan for this year kaya po sabi ko bakit narinig ko yung bosses ko ay naka-open pala ang Facebook ko dito. Ayan po. Okay, ayan yung mga traders, no? Kung kayo ay uh, talaga nagja-jogging o kayo nagpi-feeling lang healthy, <laughs> pero kakain lang po kayo after dyan sa bazaar, pwede naman po, no? Dyan sa may pagitan ng, sa may toss, no? Sa may UPLB toss, sa pagitan po ng es Building, patungong Baker, nandyan po ang uh, mga traders natin. And again, support and go local title. Mga local traders po ang kasama natin dyan, mga uh, MSMEs no dito po sa atin pong lalawigan. Sa oras po natin na 46 minutes after 3 p.m. sa atin pong pababalik ay makasama na po natin ang best friend ng bayan at si Polly kaya po tutok pa rin po kayo live po tayo sa Facebook, YouTube. Ano pa? Zino Bazila, Zeno Radio App. Kailan ba tayo mag-Spotify? Malapit na. Naingit ako sa DZLB News. <laughs> sa ating pong pagbabalik, meron po tayong mga kapanaya. May makikita mula sa CVM. Dito pa rin po yan sa Galing UPLB, Radyo DZLB, ang tinig ng Galing UPLB,